nakapagdesisyon na ang Korte Suprema sa legalidad ng RH law na dineklara nilang not unconstitutional maliban sa ilang mga probisyon nito, handa na nga ba ang mga kinauukulan na ipatupad ito? At i-approve kaya ng FDA yung mga contraceptives na balak ipamahagi ng gobyerno? At ano ba yung mga potential pitfalls sa implementasyon nito at ano ba ang mga misgivings ng mga tumututol dito? Alright, so simulan na natin ang pagsagot sa ating mga katanungan. So regarding po sa implementation ng RH law, ano po ba yung mga nakikita ninyong potential pitfalls sa pagpapatupad nito, Congressman Atienza? The biggest pitfall is that this law is not yet in effect, should not be implemented at all dahil hindi pa re-release yung IRR as provided for by law. And all materials to be used in this law should be tested and passed and approved by the FDA, Food and Drug Administration. Yun ang stipulation ng batas. Kaya nung nakaraang sesyon sa Kongreso, during the budget deliberations, ay kinwestiyon ko si Secretary Ona and his department, bakit nila ini-implement itong batas? Wala pa silang compliance dun sa desisyon ng Korte Suprema. So therefore, the law is not yet, should not really be implemented yet at this point. They tried denying it first. When I insisted, no, I have proofs that you are implementing it. Then they said, no, but we already issued an IRR. I said, when? March of 2013. Sabi ko, hindi pwedeng yung March 2013 effective dahil yung court's decision ay April 2013. So the IRR could not have come earlier than the law being upheld by the Constitution, by the Supreme Court. Nakita niyo na hindi tama yung ginawa at hindi tama yung pagtatanggol. Nung binanggit ko yung mga gamot na ginagamit, sinabi nila, dumaan naman sa FDA yan. Sabi ko, hindi. Dahil nag-inquire ang Pro-Life Philippines sa FDA kung ano mga drugs na sinabmit ng gobyerno, wala pa raw. O kaya wala pang gamot, technically, na dapat ginagamit. Meanwhile, gusto ko malaman nyo ito, yung ginagamit ng mga sistema ngayon, yung paglalagay ng Norplant sa bisig ng isang ina at yung Depo-Provera ay dahil sa hindi pa ito natetesting ng FDA, mapanganib. Dahil meron kaming alam na kaso na isang ina nagpalagay ng Norplant nabalda, na-paralyze. Yung isa namang ina ay pinilit dahil sa isang mahirap na magpa-injection ng Depo-Provera, namatay. Kaya ito'y dinodokumento namin ngayon at kapag kompleto na kami, we will file the formal complaint and possibly go all the way up to the Supreme Court again. Tell the courts that they are implementing the law without the provisions dictated by the Supreme Court. Actually, nakasaad din po sa desisyon ng SC na dapat yung merong susunding proseso sa pagbibigay ng mga contraceptives na ito. Nabanggit po ninyo, Congressman, na meron na ini-implement na po nila itong RH law noon pa man. Sinusunod po ba nila yung proseso na sinabi ng Supreme Court na kunyari merong mga eligibility screening? Hindi nga Yung pinaka-basic, yung material na gagamitin nyo, dapat cleared and approved. Hindi nga What we are saying is that they're not following the processes dictated by the law and confirmed or asserted by the Supreme Court decision. So mapanganib ang sitwasyon. Ang mga babae ngayong pinipilit na magpa-injection ng Depo-Provera, nanganganib. Yung mga babaeng sinasaksakan ng Norplant, nanganganib. So we are calling the attention of the Department of Health on this issue. And as I've said, we will continue to document. Pag ready na kami, we'll see them in the Supreme Court. Recently, Lawrence, recently kasi yung FDA, nag-release sila ng reminder. Nirelease nila yung listahan ng mga
oral contraceptives, devices, everything, no? Na hanggang October 8 yata iyon, no? If yung mga stakeholders, meron ba silang masasabi for or against doon sa mga devices and medicines na to? Ano naman ang ginagawa ng hakbang, yung katulad ng grupo ninyo, regarding, well, obviously, to oppose it, no? At sa Pro-Life Philippines ba, may mga doctors ba kayo na nagbibigay sa inyo ng medical assistance or somehow yung professional, ano? Alam mo, Raymond, matagal na kasi nating nire-research yan, no? Mga contraceptives na yan. So alam natin lahat na mapanganib ngayon, sabi nga ni Congressman, mapanganib yon sa mga kababaihan. Tagal na natin nire-research. Alam natin lahat ang mga statistics na galing sa ibang bansa. Okay? Ngayon, nung ilabas nga nila yung listahan ng mga drug companies na humihingi na ng approval ng FDA, nakakatakot ba na alam natin ang FDA ay government. Alam natin na baka, ako personally, natatakot ako na baka i-approve yun ng ganun-ganun na lang. Okay? So yung tanong mo na may ginagawa ba kami, makikipag-usap na kami sa Doctors for Life. And we're asking them, kasi ang Pro-Life Philippines, hindi naman, baka sabihin lang sa amin, anong alam nyo dyan? Hindi naman kayo mga doktor. Mahilig sila sa ganun no? I-put down yung expertise ng mga tao. So sabihin nila sa amin, hindi kayo doktor, anong alam nyo dyan? So nakikipag-usap na kami sa Doctors for Life and we're helping them with researches para sila ang lumapit sa FDA to submit. So parang Yung opposition dun sa mga... most nung nakalista dun sa listahan ng contraceptive pills are actually being distributed even before. Oh yeah. So hindi kaya parang pokpok sa ulo yung ginawa nila with the RH law kasi parang pina-implicate pa nila dahil pwede na nilang i-distribute yan before eh. Oo. Alam nyo, personally, ako ay merong breast cancer. Wow. At iyan ay ina-attribute ko dahil sa paggamit ko ng contraceptives nung ako ay bata-bata pang wife. At wala naman nagsabi sa akin na yung mga contraceptives na iniinom ko are carcinogenic pala. Tapos, every 3 months, meron akong check-up. At ang unang-unang itatanong sa akin sa interview ko, every 3 months, ay kung nag-take ba ako ng contraceptives. So ito na yung mga nangyayari noon pa man. Ngayon, meron ng mga implanon. Alam mo ba yun? Napaka-dangerous ng implanon na yun. Kung aside from the Norplant, meron ng bago ngayon. Ito na yung ilalagay nila sa, kiniklaim nilang 600,000 women na galing daw ito sa Bill Gates Foundation. And these are very dangerous drugs or devices. Okay, so noon pa man. Ewan ko kung bakit pinabayaan ng DOH na maglabas ng mga contraceptives na walang certification ang FDA. That's why I'm so scared na baka ang tawag nila doon? Basta na lang gumawa ng certification. Approval, ano? Well, anyway, certification yata kasi ang nire-require ng Supreme Court na ruling dun sa ano. Anthony, with regards dun sa mga naging biktima, nung binanggit ni Ma'am Lorna, no? Ano ba talaga? Kasi ang desisyon ng Supreme Court is yung primary objective. Meron ba talagang mga contraceptives na masasabing? Kasi recently, ang announcement sa news ni Yusek Garin is merong mga around 7 daw na maa-approve na in advance. So sabi ko nga, Let me interject right away. Therefore, wala pang na-approve. wala pa. Yung sinabi a-approvean, hindi pa na-approve. Yan ang aming sinasabi. Wala pang approval. Injection na kayo ng injection sa mga Pilipina. That's wrong. That's illegal. That's immoral. That's bad. So, well, kung wala pang approval, may possibility ba talagang may ma-approve na 7? May hindi ma-approve? Like,
paano ba mangyayari doon? Well, maganda yung tanong, no, kasi talagang we are really preparing for the possibility na wag naman sana, no, na meron talaga ma-approve, no, kasi katulad ng sinabi ni Ma'am Lorna, no, there's this big possibility that the DFA will just FDA, will just disregard it, and on account of being, part of the government, will just give the recertification ng talagang hindi pinag-aaralan ng mabuti. The Filipinos for Life as well as Pro-Life Philippines are preparing hard for this possibility. Right now, what we are doing is to inform the public that we have a position, that the position says dangerous itong drugs na to, and bukod sa health ng ina ang mako-compromise, there are also abortifacients. So yun ang ini-inform namin ng taong bayan through social media and through other means too. Raymond, dun sa sinabi ni Anthony, right after lumabas yung decision ng Supreme Court, sinubukan naming bumili ng contraceptives kasi gusto naming basahin yung mga literature. So si Anthony ang nagpunta sa isang malaking drugstore. Nakabili siya ng 5. Hindi man lang siya hiningan ng prescription. 5 brands. Mula sa pinaka-mura sa pinaka-expensive. And then personally, I went sa isang drugstore. Sabi ko, bigyan niyo ako ng pinakamahal na contraceptives. Alam niyo, yung pinakamahal na contraceptives, doon sa literature nila, makikita mo talaga doon yung mga risks. Nililista nila yung mga risks in taking that contraceptive. So the manufacturers themselves ay sinasabi nila na may risks. Okay, and the government refuses to see that. Unfortunately, yung mga risks, siguro sa grassroots level na pinamimigay nila, hindi naman i-dictate sa kanila kung ano yung list na. Congressman, recently po, nag-pass na sa second reading yung budget, no, sa Congress. And as far as I can remember, President Aquino mentioned that they would allocate 3.3 billion for contraceptives. That's malaki yun. No? Ang tanong po ay ganito, pwede bang mag-allocate ang government kung sa contraceptives kung wala pa talagang naaprubahan? Basta hindi pa nakaka-comply sa provisions ng batas na clearly defined ng Supreme Court, hindi pa dapat. So They cannot touch that fund unless they have complied with the restrictions put forward by the Supreme Court. Sabi ko nga sa inyo, yung IRR kailangan malinaw. Tapos yung gagamiting material ay dapat cleared and approved by the FDA. We have no choice but to also comply and accept the compliance if there is any, because this is already a law. But we're clinging to the restrictions by the Supreme Court. Yun lang ang pinangahawakan ng bayan na sumunod sila sa Supreme Court. Pag hindi sila sumunod, illegal. So kung sakasakali palang hindi maaprobahan lahat at merong budget, savings po iyon. Ewan ko, hindi na kailangan, definitional savings yun. Hindi na nga kailangan ganun. Basta nagbago isip nila, savings na yun. Savings na yon. Ay, ganun nga mangyayari. Sana pala merong maaprobahan, pero dapat pang NFE. Dahil ang alam ko, Supreme Court decision, kasama kasi sa RH yung para doon sa... Para kasi malaman din ng tao, ang alam ko kasi NFE is an option na walang gamot. Pakilinaw nga sa mga tao, sa taong bayan, ang NFP kasi karaniwan, even me before, ang tingin ko hindi siya epektibo. Raymond, ang NFP is Natural Family Planning. Ginagawa yun through observation ng natural cycle ng asawa. Kaya asawa, hindi kababaihan. Pag sabi mo kasi kababaihan, pwedeng walang asawa, pwedeng gumamit ito. So asawa. Ang babae kasi, meron siyang fertile and infertile periods. Actually, mas madami nga yung infertile periods. Kailangan nga lang, yung mag-asawa ay matyaga
mag-observe talaga. At saka yung mga kalalakihan ay merong self-control, self-mastery. Na pag sinabi ng asawa nila, honey, hindi pa ako pwede tonight, I am fertile, maghihintay sila. At 99.99 effective yan. At isinusulong pa nun yung magandang pagsasamahan ng mag-asawa. Kasi merong communication. Hindi yung tatanong ng lalaki, nag-pills ka na ba? O naglagay ka na ba ng IUD? Ito, nag-uusap talaga sila. So, ang responsibilidad sa husband at sa wife. Kasi kapag contraceptives, ang responsibilidad sa babae lang. Yeah, actually, if I may add, ang isa pang napakagandang purpose ng natural family planning, which should not be mistaken with the calendar method, no, is that it also predicts your fertility. And ang talagang isa pang purpose po nun ay kung gusto nyo magkaanak, talagang natural family planning po talaga ang pinaka-epektibong paraan din dito. So it works both ways. It will work kung ayaw nyo kung gusto nyo i-delay yung pagpapaanak or kung gusto nyo manganak. No? It works really 99.9% of the time. Wala pong harm na mangyayari sa katawan ng babae at libre po ito. Kasi ako, medyo confused ako, no? Dahil i-push naman ng aprobado naman ng Supreme Court. Pero wala akong nakikitang proyekto sa DOH with regarding na, Congressman, kung sakali po bang merong NGO organization na nagtutulak ng NFP, obligado po ba ang gobyerno mag-provide para doon? Sabi ng batas. Sabi ng batas. Pare-parehong pinopromote nila. Pero we have to clarify, no? Yung NFP, hindi yung method. So it should not be classified in this smorgasbord of methods. Ang ituturo natin dyan yung genuine, responsible parenthood. Positive values. Value life in all its form. In effect, the NFP is a mindset na ituturo natin sa mga mamamayan na dapat tinatanggap natin ang buhay always. We should not develop an anti-life attitude na basta gumamit ka ng contraceptive, ikaw ay pwede nang gumawa ng maski na ano. Itong NFP, ang pagtuturo ng tamang pag-iisip at pagtanggap sa responsibility ng mag-asawa. Na ang anumang dumating sa inyong buhay ay dapat ay pinasasalamatan natin. Ngayon, kung hindi kayo kailangan dapat magkaanak, ang sabi ng pangaral ng Simbahang Katoliko ay merong mga kaso as exceptions so that you can now program your childbearing para hindi mabuo all the time. Yun ang sinasabi nilang dalawa na i-timing ninyo ng tama according to the body cycle of the woman. The reproductive system has very clear cycles. Merong period na pwede at maraming bahagi ng buwan. Maraming bahaging pwede, kakaunti lamang yung araw na hindi pwede. Disiplina lang ang kailangan dyan at saka pag-uusap. Gusto ba natin dalawa lang anak natin dahil may sakit palagay niyo isa? O saksakan ng hirap yung pamilya? O kaya mapanganib ang pagbubuntis ng ina? Pwede silang gumamit itong ganitong uri ng pamumuhay. Sa halip na sila magpasaksak ng Depo-Provera, o magpalagay ng implant, pwede naman silang mamuhay ng normal, meron lamang silang susunding disiplina. Yung observation doon sa physical condition nung asawa, babae. More on the wife than the husband. Yung husband naman dapat nakikisama, nakakaintindi. But generally, ang kailangan lang dyan talaga, yung responsible attitude towards family, towards life, towards babies. Pag nabuo na yan sa mag-asawa, hindi na magkakamali ang pamilya. Pero pag binuo natin ng binuo, yung babae, injection na natin, 5 taong baog yan. O kaya, saksakan natin ng material doon sa kanyang braso, 3 taong baog yan. Yung mga sistemang yan talagang doubtful.
ang safety niyan. Sabi ko sa inyo, meron na kami nabalitaang babaeng namatay dahil sa ininjeksyonan. Meron na rin kami nabalitaang na-paralyze yung ina after being implanted. Sinasaksak dito yun eh. So, yan yung mga ganyan talagang dangerous and physically injurious to the women, and that's why the FDA, I'm sure, will not just approve them without being sure about their findings because sila mananagot. So clearly po itong natural family planning hindi na kailangan ng FDA approval so they can start implementing this. Definitely. So hindi po ba kayo naanyayahan for Kaya sabi ko sa inyo, hindi method yan. Yeah. Hindi contraceptive material yan. Yan a way of life. Yes, so And everybody is yes. free to practice the positive way of life. So we can actually implement this now. So naanyayahan po ba kayo sa pag-craft nitong IRR para kumbaga mabigyan din po ng priority itong NFP? Kami, hindi. Sa Kongreso, dapat sana konsultahin nila ang Kongreso dahil sila ang bumuo ng batas, di pa ako miyembro noon noong 2012. Kasama dapat sa pagbuo ng IRR. Congressman, yung pong listahan kasi ng FDA, kung titignan, majority doon ng mga produkto ay gawa ng mga local manufacturers. Ito yung mga local manufacturers na, in essence, sumuporta rin kasi doon sa pagtutulak ng RH bill nung time na yon. Ano po ba ang implication kung ang isang official ng FDA, ang surname ay Suwelig, na nagpo-produce din ng mga gatinong gamot, sila yung mag-a-approve? Ang implication yan, graft and corruption yan. And that's what we've been saying. They were promoting the RH bill then because of commercial interests too. Now, pero yung Zwillig, German yan eh. Di ba? Swiss yan. Hindi naman Pilipino yan. Pero kung merong Pilipinong nagtulak niyan, tapos meron siyang papel doon sa pagkaka-approval, at tapos meron siyang gamot ngayon na sila nagmamanufacture, masama yun. Talagang kailangan bantayang mabuti. Bantayang mabuti. So, Lorna, sa inyo, nasa anong level kayo? Kasi October 8, malapit na yon. Oo. Ilang araw na lang. So, sa dami ng nakalis ng mga gamot na, saang level na ba kayo? Paano ba malalaman? For example, ako, interesado ako. Paano ba malalaman na ang iinumin pala ng asawa ko, probado ng FDA, kung nasa market na siya? Ipinamimigay na siya ng doktor. So, dapat pala ngayon lahat yun hinto, di ba? O anong level na kayo ng inyong pag-iimbestiga? Alam mo, tali din ang kamay kasi ng Pro-Life Philippines. We can only help the doctors, okay? Pero alam ko yung ang nalalaman ko, yung mga doctors naman ay really busy na gumawa ng mga research and to write an opposition dun sa FDA. Okay? Yun lang kasi ang pwede namin gawin, no? To help the doctors. Kasi nga, wala namang kaming expertise. Baka pagalitan pa kami ng FDA pag kami ang lumapit doon. Congressman, yung po bang 3.3 billion na allocation for contraceptives, na-discuss pa po ba yun in detail kung saan gagastusin? Ano yung mga ipapurchase? Wala. Ako'y nangangamba na pag yan ay talagang ipinamahagi na, bukod sa mapanganib na mga material ang bibilin niyan, marami pa dyan mawawala. Considering the weakness of the bureaucracy now and the problems of graft and corruption in government, mawawala yung 3.3 billion na yan o kaya maibibili ng mga mapanganib na mga gamot. Alam nyo, hindi na kailangan ng local research. Kumpleto kami sa aming kaalaman dahil ang karanasan ng buong mundo sa mga gamot na ito, kumpleto na. Ang research sa pinanggagalingan nito, kumpleto na rin. Kaya may mga warning literature yan eh. Hindi naman talaga dapat na gamitin kung ayaw natin ng abortive facet, nakalagay naman dun eh. Maaaring malaglag yung sanggol. So, pag iyan ay inaprubahan ng FDA,
they will actually be committing a very flagrant violation of already informed materials on these different types of contraceptives. And all you need to do is click your internet. In fact, put the brand name there, and you'll get the data that you would want. So hindi dapat nahirapan ng FDA on this matter. Pag merong abortifacient qualities, dapat scratch. Dahil sinabi ng Supreme Court. Pag abortifacient, disapprove. Pag meron dangers, dapat nasa IRR, ipapaliwanag sa bawat ina ang panganib na maaari niyang suungin pag siya ay uminom nitong pill na ito. At pag sinabi ng literature, kailangan may testing mong dati sa babae para maging compatible sila, malaman kung compatible sila, dapat sundin ng gobyerno yan. Hindi pwede katulad na ginagawa ngayon sa mga mahihirap. Ha? Ang masakit dito, mga mahihirap ang nabibiktima. Ang talagang target nila, bawasan ng mga mahihirap. Wala namang pangaral, wala namang impormasyon, wala namang anumang warning sa panganib. Yung kaawa-awang inang mahirap, basta magpapa-injection, yun nga, hindi niya alam, panganib sa buhay niya yun. So the violations now are happening. Hindi October 8 pa yan. It has happened, it's happening today, and that's the reason why we confronted the Secretary Ona on the matter. And I hope he's doing something about it now. But if we realize and we find out that they have not done anything, they are liable for any legal responsibility because they're violating the law. Congressman, kung sakali bang, halimbawa, may isa na namatay sa injectables, maaari bang makasuhan ng pamilya ng gobyerno? Maaari, definitely. Kung yun nahulog ka lang sa imbornal, pwede mong kasuhan ng gobyerno. Kung yung nadapa ka dahil sa sidewalk, bako-bako, pwede mo idemanda ang gobyerno. Yung pang in-injection ng health center na hindi naman ipinaliwanag sa'yo, pag injection ito, maaari ka magkasakit. Dahil kung hindi ka compatible dun sa gamot, ito yung magiging mapanganib. Pag hindi ginawa lahat yung mga steps na yun, talagang liable ang gobyerno. At dapat lang magreklamo. At kami, sa Buhay Partylist, we are ready to help anyone who would like to fight for her right. Yeah, ganun din ang Pro-Life Philippines. Merong mga young lawyers for life na willing to help dun sa mga gustong kasuhan ng government. Okay. At saka kung madagdag ko lang, yung sa conditional cash transfer, balita namin, ginagamit ang CCT para pilitin ang mga nanay to use contraceptives. So para magpa-implant. Okay. Yung bagay na yan ay aming binigay na rin kay Secretary Soliman. In this past deliberations of the budget, we confronted Secretary Soliman with that definite, ito'y hindi haka-haka, ito'y definite information because we have people going around the different communities and checking on the implementation precisely of the RH law and in relation to the giving away of money. Namimigay sila ng pera, 64 billion pesos yan. Pinakamalaking pamimigay na again, punong-puno ng kababalaghan dahil maraming nawawala dun sa 64 billion na yan. Ang masakit, yung mahihirap na beneficiaryo, nire-require, pumunta muna rin sa health center, magkaroon ng seminar on contraception, so-called family planning. Ang nagpapatakbo niyan ay yung Likhaan Foundation. Yun ni extremely pro birth control. In fact, bordering on promoting abortion. Bordering, I said. Dahil kung pwede lang nilang ipangalanda ka na yung abortion, gagawin nila yun. Dahil sa illegal pa ngayon, tinutulak na lang malegalize. Pero sila ang nandun sa gitna. Between CCT and the promotion of the RH law. So kawawa mga mahihirap ngayon. Talagang sila biktima. Left and right, biktima sa pangungupit dun sa CCT.
biktima sa pagtuturo ng higit pang pagkakamali. Dahil hindi solusyon yung kahirapan, yung birth control sa kahirapan. We have been stressing on that. We have been fighting that line and promoting precisely a positive value rather than a negative, a culture of life, not a culture of death. And we've been stressing that the solution to our poverty and problems of the economy ay good government, hindi birth control. So at this point, we now open the floor for questions from our friends in the media. Kindly just introduce yourself first before asking your question. Sol Vanzi, Manila Bulletin at Los Angeles Times. Nabanggit niyo po yung likhaan. Kasali ho yan doon sa aking tanong. Ang una kong tanong, bakit ho yung may building sa loob ng PGH sa tabi ng emergency ward, sa emergency na doon dinadala ng likhaan yung mga hinahakot nilang mga may bahay na pinalalagyan ng implants. Ang pangalan ng building ay pangalan ng pharmaceutical company. Legal ho ba yun? Immediately, pacheck ko yan. Ha? Sol, thank you for the information. But if we suspect they're doing it in many areas. Yung una kong dinala doon, 2 years ago pa. Tapos last year again. Tapos this year again, alam nyo, meron kaming ginagawang istorya. Yeah. But, after the RH law passage and after the Supreme Court decision, now it's more imperative more than ever that we are careful of the connection between contraceptive birth control promoting NGO and the government. Dahil ang sinabi ng gobyerno hindi pwedeng ganyan. Hindi pwedeng yung pera ay gugugulin sa promotion ng contraceptives lang. Yun ay lihis sa batas na dinefine ng Korte Suprema. That's why the coercive element of the law and the use of money to even force or influence the poor have been considered unconstitutional. Kaya chisikin ko yan. So, PGH, we will double check on that. Yung sa main entrance, But pagpasok we know, mo, diretso kaliwa. we know that likhaan is parang favored by the government. Katangi-tangi na sila ang kapartner sa pagtutulak ng RH law. Bakit hindi nila kunin partner si Lorna Araw-araw Melegrito? mo doon, daan-daang O babae si na sa Anthony? harap ng building. Dahil pro-lifer sila. Kasi ang panganib ho dyan, nakita namin sa aming investigative reporting, maaring nagagamit ang mga Pilipina sa paggagather nila ng impormasyon habang may tinetesting silang mga droga at chemical na wala pa sa merkado. You are very correct, Sol. Congratulations. You are if properly informed. Ginagamit na guinea pigs ang mga Pilipino. Hindi lang Pilipino, pati lalaki. Hindi lang Pilipino at Pilipina, pati mga bata. Ngayon, guinea pigs na rin. Na para bagang ginagamit nila rito ang lahat ng kanilang research para kung sa ganon, kung may negative, destructive effects, hindi sila tatamaan. Ang tatamaan yung ating mga kababayan. Kaya dito kami nagagalit. Isasama ko na ngayon yung vaccination. Yung massive vaccination ngayon ay meron kaming suspetsya. At ito naman ay binibigay namin babala. Warning pa lang sa lahat. Kasali injectable. Yun nga. We would like to warn everyone because in the other parts of the world where vaccination has been done, it has been discovered and established that the vaccines contain sterilizing qualities. Hindi pa man lumalaki yung bata, nababaog na. Hindi naman lahat yung bakuna. Ang ginagawa nila, a certain percentage of the vaccines lang. Pero in effect, nababawasan ang potential of growth, population growth, by that percentage. Palagay nyo, kung 20% ng vaccines ay merong ganong klaseng destructive, sterilizing impact,
Eh di 20% ng mga bata ngayon, paglaki nila, wala ng anak na magkakaroon. Nang yun. hindi nila alam. Nang hindi nila alam. Nang walang At konsultasyon. Walang konsultasyon, hindi alam ng magulang. In fact, dinideny ng gobyerno hanggang sa kasalukuyan. When we confronted them, they just flatly denied it. I said, bakit kayo merong memorandum of order na ang mga donated vaccines ay hindi na kailangang dumaan sa FDA? That's a fact. They could not deny it. Pag yung bakuna ay donated, sabi nila, hindi na raw kailangan idaan sa FDA. Ang sagot ni Secretary Ona, kasi we are presuming pag donation, dumaan na yan sa mas sophisticated studies. Tingnan yan. Anong klaseng sagot yun? I accused him frontally. I said, that is one of the most irresponsible positions I have ever heard. Niregaluhan ka dahil regalo, kakainin mo. Eh di, dali mo palang lagyan ng lasod dyan. Pagbigay sa'yo, iinumin mo agad. Pagbigay ng cellphone sa'yo, tanggap ka agad, hindi mo alam. Clone yan. Lahat ng ginamit mo dyan, may nakakarinig. Kaya mag-iingat kayo ng mga cellphone. Salamat po. Mag-iingat kayo sa mga regalo. Mag-iingat tayo pag bakuna, regalo. Baka ang purpose niyan, iba doon sa ating layunin. That's the whole issue today. At dun na rin sa sinabi ni Kong about the bakuna, we also know na yung ibang mga bakuna na ginagamit sa ibang bansa na dinadala na rin sa atin ay laced with DNA of aborted fetus. So, delikado po yung mga yon. Ito'y hindi likha ng guni-guni, kasi nung mga nakaraang taon, kung maaalala nyo, siguro batang-bata ka pa nun. Ana. Pero 1993, 94, 95, binabakunahan lahat ng mga ina. Age 14 to 44. Nagtatanong ako, Pangulo ng Pro-Life Philippines noon eh. Nagtatanong ako, bakit kaya reproductive age na mga ang binabakunahan lang? Anti-tetanus daw yun. Ang ganda ng layunin eh. Para iligtas sa mga ina sa tetanus, eh babakunahan sila. Sabi ko, bakit yung babae lang binabakunahan? Mga lalaki ba hindi natetetanus? Nag-aaral ako ng konti. Nalaman ko, mas marami palang lalaking na namamatay sa tetanus. Mga manggagawa, farmers, fishermen, mga bata, nasusugatan. Mga malikot tayo pag bata ng lalaki, nasusugatan, namamatay. Bakit hindi binabakunahan? Parang anti-target, mga reproductive aged women. Nag-research pa kami, nalaman namin sa India, sa Pakistan, sa ibang bansang mahihirap, noon, ay talagang binabakunahan ng mga babae. Kunyari, anti-tetanus. Yung pala, merong elemento sa loob ng bakuna na nagpapabaog sa babae. Yung elementong HCG, Human Chorionic Gonadotrophin, which prevents the implantation of the fertilized egg in the walls of the womb. Pag ikaw ay nabakunahan ng ganon, magde-develop yung katawan ng babae ng antibodies para hindi na magbuntis kailanman. Again, ang ginawa nila noon, hindi 100% ng binakunahan nababaog. 20% lang. Ang suspecha namin ngayon, ganon din ang ginagawa sa mga bata. A certain percentage ng binabakunahan, mababaog. Pero ang tanong natin, bakit tayo gumagawa ng ganito? Bakit pinapayagan ng gobyerno? Bakit nakakalusot? Now that we have already confronted Secretary Ona, we will pursue our efforts to come up with the truth. All right, next question po. Yeah, Joseph Parafina, TTV4. Sir, direktang sinisisi na kayo ngayon ng DOH sa pagbaba ng maraming nababaksin sa Metro Manila, particularly in Manila. Kayo daw po yung nagiging dahilan kung ba't dahil sa mga negative comments. Kung ako nakapagbibigay ng katotohanan, gagawin ko pa ulit-ulit. Kung ako makapagliligtas sa buhay ng mga bata at makapagliligtas sa mga batang darating pa sa ating lipunan, sa ating bansa, ay tatanggapin ko ang responsibility. I don't see anything wrong with that. Ang hinihingi ko sa kanila, sabihin nila ang katotohanan. Hindi yung basta sabihin nyo, clear dito by higher authorities. Like what? The United Nations, sabi ni Secretary Ona, the World Health Organization.
Yung mga yan ang mga may pasimuno ng population control, gago doon kayo naniniwala. Bakit hindi tayo maniwala sa ating sariling research, sa ating sariling saliksik, sa ating sariling kaalaman? Mas importante yung sasabihin ng mga Pilipino para sa Pilipino rather than yung banyaga para sa Pilipino. Kaya kung sinasabi ni Yusek Garin, ang pangalan niya? Janet. Akala ko nandito siya, kaya ako nandito ngayon. We invited her. Pumunta pala siya sa Senado. Wala naman trabaho sa Senado. Yun ang kanyang sagot sa amin. May hearing daw sa Senate ngayon. Kaya sinasabi niya ako, may kasalanan, hindi kasalanan yon. Ako ang nakapagliligtas sa buhay ng mga bata. Follow up lang, Sir Congressman. Hinamon din kayo on that press conference na doon ako na magpadala ng tao na kumuha ng isang samples para ipasuri nyo raw regarding that. Yung samples ng mga vaccines. Kaya lang kami ng sample nung tetanus vaccine. Sabi ko, hindi. Ito, establish na namin ito noong 1993. Nagluluko yata itong mga ito. Sabi ko, sample nung tinatawag nila ngayong anti-measles, chickenpox, mga iba pang mga sakit, mumps. Ito yung ginagamit na pambakuna sa mga bata. Yun ang hinihingi ko. So wala pa kayo sa position? Dumating just before closing nung Biyernes. Paano ko mapapacheck yun? Tapos sabi nila, bukas wala nang visa yan. So wala Binigay kayong- sa akin hapon. Wala Wala nang opisina. Sabi sa akin, pag hindi nyo na-testing ngayon yan, immediately, bukas wala nang visa yan. Pakuha na lang nila sa opisina ko dahil wala nang visa yun. Kukuha ko ng panibago pag ready na kami for laboratory testing. Thank you, ma'am. Identify yourself, Ernie. Ernie Reyes po sa interaction.com ng TV5. Sa kay Congressman Atienza, how can you justify yung sinasabi niyo na 20% or a certain percentage ng Noong kampanya na nila sa kabataan mga... na yung vaccine ngayon? Yung amin ngayon, estimate yun because of what we have discovered doon sa mga ina noong 1994. Noong 1994, yung sinabi ko sa inyong kampanya nila sa pagbakuna ng mga ina, ay napag-alaman namin sa laboratory testing na mayroong elemento yung bakunang ginagamit na hindi dapat doon. Yung sinabi ko sa inyong HCG, Human Chorionic Gonadotrophin. Yun ay elemento na kinukuha sa baboy. Baboy. Ginagawang baboy ang mga ina. No? Yun ang binabakuna sa mga babae. Hindi lahat ng vials may ganon. Napag-alaman namin sa laboratorio, 20% lang ang meron. Kaya kung 100 ang binakunahan sa isang araw, 20 nabaog. Yung 80, totoo ang bakuna. Yun ang napag-alaman namin noon. Kaya nataranta si Secretary Flavier. Popular na popular si Secretary Flavier noon. But we still exposed him for what he was doing. And the President Ramos then reacted by going slow on the campaign rather than yung full blast nila na pagbakuna sa mga babae parang halos sa pilitan. Ngayon, yung bakuna nila sa bata ngayon, anong basehan namin? Sinasabi sa buong mundo, alam, uulitin ko, buksan nyo mga internet ninyo, malalaman ninyo, tanungin ninyo, checkin ninyo yung mga foundation na kasali rito, ang kanilang talagang layunin, baugin ang mga bata at an early stage. Ang sabi nga ng Bill and Melinda Gates Foundation, there is now a more effective way of population control. See? It is no longer just a contraceptive campaign, kasi doon kasali sila eh. Tumutulong ang Gates Foundation sa contraceptive campaign sa mundo. Malaking salapi yan. Billion-billion dolyar yan. Ngayon, sabi nila, the more effective way is to vaccinate the children. Sinabi nila ito eh. Who said that, sir? The Bill and Melinda Gates Foundation. Can you lumabas paulit lang, sir, ang pangalan? Bill and Melinda Gates Foundation. Ah. Meron silang public statements. Meron silang interview na nakarating sa amin. Yun ang pinagbabasihan ko. Ngayon, kung ako si Secretary Ona, kung ako si Yusek Garin, nabasa ko rin yan, hindi ba dapat siyasatin mo
Dahil sinasabi na halos sa buong mundo, lahat ng mga batang babakunahan namin, marami sa kanila bababaog. O di, dapat it behooves them to investigate, hindi yung to confront me. I'm telling you, kung di mo pa nabasa, eto kopya. Oh. Eh di basahin mo na kung responsable kang opisyal ng ating bansa, dapat siyasatin mo. Yun ang trabaho mo eh. Ang trabaho ko, sabihin sa'yo. Ang trabaho mo, imbestigahan. Kung malaman mong totoo yung sinasabi ko, bay tigil niyo yung kampanya. Ngayon, sasabihin ni Yusek Garin, bumababa ang mga nagpapabakuna. Mabuti. Yun ang reaction ko. Good. Because hanggang hindi sigurado ang bakunang isinasaksak sa mga bata, eh hindi dapat ituloy. As congressman, as lawmaker, ano po yung gagawin ninyo? Ginawa ko na yung unang hakbang. Binigay ko sa kanila impormasyon. At hayagan kong lagay sa talaan ng Kongreso. I said, this is for the record that I am calling your attention. That is an official matter, official action. Pag hindi sila gumawa ng hakbang, tinuloy nila at napag-alaman namin ahead of them na talagang merong sterilizing effect, mananagot sila sa amin. Mananagot sila sa Buhay Partylist, mananagot sila sa taong bayan, mananagot sila sa Panginoon Diyos, mananagot sila sa lahat. Thank you, sir. Yung Bill and Melinda Gates Foundation, sila yung may-ari ng Microsoft for your info. Bill and Melinda Gates. Foundation. Sa kasalukuyan, mga sabi ng DOH, mga 69% na yung na-vaccinate sa buong Pilipinas. So yung 69% na, out of that, 20% baog na. Hindi naman. Hindi. Liliwanagin ko. Hindi lahat ng nababakunahan mababaog. Only a big percentage, kagaya nung ginawa nila sa mga babae noon, 20% nabaog. Alam niyo yung sekretarya ko, siguro kilala niyo yun. Nagpabakuna kasi yun eh. 3 beses, 15 taong kasal na. Hanggang ngayon nagbubuntis. Sino po yan? Si Sino po? Si Maricar. Kilala niyo yung sekretarya ko. Kaya ako'y meron akong solid experience na one of my official family members ay nabiktima niyan. But more than that, sa aming research ng mga panahong yun, talagang marami talagang ina na nabakunahan na nabaog. Pero hindi lahat ng nabakunahan mababaog. Hindi lahat ng mga batang magpapabakuna ay mababaog. Only a big percentage. Kasi yung population control fund, yung population control agenda ng mundo, hindi naman iniisip na sterilize ng buong mundo ngayon. Ang kanilang strategy is to reduce the number little by little para hindi mapuna, para hindi magrebelde ang sino man. Basta 10% muna, tapos 15%, 20%, dahan-dahan hanggang hindi ka na magkakaroon ng anak. Lahat tayo hindi na pwede. Wala na, sir. Hindi. Linawin ko lang, yung 3.3 billion na RH fund, bahagi ba nung ginagamit dito sa sinasabi ninyong pagbababaog? We have no basis at this point because that fund has just been approved now. O gagamitin? Malamang gagamitin nila yan dahil yun pondo para talagang pagpigil ng pagbubuntis. Ang para sa akin talagang nakakagalit at subversive, in fact, to national security and national interest, yung mga donated galing sa ibang bansa, yung pera na galing sa ibang bansa, na gagamitin natin para sa ating sarili, na hindi natin alam ang bunga, yung pala'y hindi na dadami ang Pilipino, to me, that is subversive. Dahil, sabi ko nga, hindi natin alam. Yung pala epekto niyan. Wala nang mga junior na darating sa next generation. Ang purpose niyan, again, we will have to go back to the whole destructive notion of population control, which is rooted on selfish motives. Karamutan yan eh. So, ibig sabihin, sir, aside from the 3.3 billion RH funds, meron pa mga donated? Oo. Mas marami pa siguro darating dito donated dahil may mga organisasyon
talagang maraming pera, katulad niyang galing sa Gates Foundation. Maraming pera yan Ford Foundation, maraming pera yan. At marami pang iba na ang layunin nila talaga bawasan ang pagdami ng mga Pilipino. Bakit? Kasi alam nilang magagaling tayo, matalino, magagandang tao, at alam nila na ang pagdami ng tao ay nagbubunga palagi ng pag-asenso. The population growth is a necessary component of long-term economic development. Pag walang population growth, magkaroon man ng economic development, temporary, panandalian. Example, Singapore. They are economically developing, no? Pero short-lived yan, hindi magtatagal yan. Dahil pag ang tao, ang Singaporean, hindi na nadagdagan, matutuyo at matutuyo sila. Tayo nandito, Pilipino, matalino, magaling. Pag tayo dumami ng dumami, ang kailangan na lang natin ngayon, good government, good leaders, good inspired leadership para ang mga mamamayan, 100 milyon daw tayo, gumalaw tayo ng tama, magbubunga ng ekonomiya para sa lahat yan. The foreigners know that. Alam nila yan. 100 years ago, pinlano na nila yan. Long-range planning ito ng mga mayayaman na yung mga mahihirap na bansa hindi dapat dumami. Can we quote on you that doon sa Bill and Melinda Gates? Yes, because that is a public pronouncement. Kasi pag dinimanda ako noon, di ko kaya yung ano yun. Di ko kaya salagin yun. Maraming pera yun Ako na magpapakulong para sa iyo. Pero isasama kita. Kasi susulatin ko to, babanggitin ko sila. Wag mo na, para wag For ka the na, record lang, sir. pero wag ka nang malagay sa alangan dahil ang demanda Sabihin mo na lang, there are foundations. You quote me on that. There are international foundations involved in this. Such as? Hindi dahil sa natatakot ako. Hindi. If I were you, para hindi tayo maistorbo, dahil pag nadimanda ka, baka papuntahin ka pa sa New York. Doon ka pa sagutin. Pag nadimanda ako, ma-istorbo yung aking congressional work dahil pupunta pa ako sa United Nations. But I don't mind. It's just that sabihin mo na lang, I am saying for the record, there are international foundations involved with this subversive, insidious, destructive campaign. Para hindi ka na ma-istorbo. Hindi, kasi kung babanggitin ko talaga yon, pag dinimanda ako, tawagan na lang namin kayo. Bahala ka Tayo New York. kung ano kursunado mo gawin mo. Pero ang payo ko sa'yo, huwag mo munang banggitin dahil Sige, sir, kasi kasalukuyang nire-research pa namin yan. thank you po, thank you. Pero Ernie, alam mo pag nagbabasa ka sa internet, yung mga programang pangkalahatan ng DOH, Meron binigay na information si Senator Soto sa privilege speech niya. Binanggit niya rin yung mga foundation na yan. Yes. Yung mga kaya lang, based din dun sa internet research yung ginawa niya. So, hindi rin namin ma-quote. Although may parliamentary immunity siya dun sa privilege speech niya. Kaya lang, pag binalikan kami nung international hindi namin kaya yung dollar na na abogado. Hindi, ang mahirap doon yung pupunta ka sa United Nations. Every time mag-hearing, pupunta ka rin. Well, balikan ko po yung 3.3 billion. As mentioned nga kanina, very concerning siya na paano po nangyaring pumapasa ang ganong kalaking budget sa second reading kung hindi naman nakadetalye kung saan talaga siya gagamitin. Yan ang depekto ng ating sistema. Talagang ang priorities ng ating pamahalaan ngayon, hindi ko rin maintindihan. Kaya hindi ko pwede sagutin. Paano nagagawa yan? Paano nakakagawa ng 2.6 trillion pesos na ipinipilit pa rin yung maling paraan ng paggamit ng salapi ng bayan? Maraming tanong. Hindi lang yung 3.3 billion pesos for contraception. The whole budget, to me, is not properly programmed to help the Filipinos, rather to help themselves politically. Bakit ako mamimigay ng 64 billion pesos? Ang problema ng mga mahihirap ay hanap buhay. Turuan natin ang hanap buhay. Bigyan natin ng trabaho.
Bakit mo bibigyan ng pera na yung pera pinamimigay mo ang dali-daling kupitin? And I accused them openly. I said, your distribution system is so defective, billion-billion ang nawawala. So I cannot understand really. Hindi lamang yung 3 billion. I cannot understand why we are going in this manner para tayong palikuliko. Hindi matuwid. Palikuliko. Kaya wala tayong pinupuntahan hanggang ngayon. Yes po, Ms. Sol. Kasi napag-usapan ninyo yung pondo. Kaya naalala ko meron pala akong isang dapat itanong. Nagulat din ho ako dun sa aming pagre-research dito para sa mga articles nitong nakaraang mga taon. Nakita namin na palibas, lalo na yung likhaan. Nung hindi pa nagpapalapad ng kalye dun sa pier, sa North Harbor, meron silang sariling building, 2 stories. May full-time staff. Minsan doon mismo naglalagay ng implant. So meron silang mga doktor, may mga nurse sila. Talo nila ang government health centers. Wala ho bang ano yun? Yung malay natin kung baka galing sa mga international pharmaceutical companies yun. Kasi malaking tulong nagagawa nila sa pagre-recruit ng mga lalagyan ng experimental whatever. Tapos tungkol naman ho dun sa pagbibigay ng cash sa mga mahihirap, para kung yun ang paraan ng gobyerno, solusyon nila sa poverty, bawasan ang bilang ng mahirap. Hindi bigyan ng, kasi inis na inis sila, tuwing merong article sa mga foreign press nakalagay, the number of people earning or receiving only $1 a day. So, nabawasan ngayon yung bilang ng ganung pamilya. Pero sa maling paraan. Hindi yung, at ini-encourage Anong pa question nila. mo, Sol? What's your question? Tama ho ba? Why is government allowing this? Yeah. We're asking the same question. Why is government allowing this? Destroying. Kongreso kayo, anong gagawin niyo? Destroying the future of the Filipinos. Dahil talagang para sa amin, ang pagdami ng Pilipino ang ating pag-asa sa pagunlad. Ang pagdami ng Pilipino ang tanging pag-asa natin in fact. Bakit? Dahil pagka nabuo ang bilang natin, ang ating pag-uugali, ang ating values, intact. Ang ating pamilya, intact. Ang kasal ay sagrado pa rin. Wala tayong abortion dito. Hindi natin sisirain yung ulo ng ating mga kababayan. Ay mananaig tayo bilang isang superpower. Pero pag tayo ay naligaw, naturuan tayo ng kamalian, ang solusyon sa kahirapan ay pagbabawas ng bilang ng anak. Nagkaroon na tayo ng negative value. Ayan, itinutulak pa ngayon yung divorce. Itinutulak yung same-sex marriage. Itinutulak yung death penalty. Lahat ito mapanira. This will not give us any economic advantage. Lahat ito will destroy our future by destroying our values. Kaya dapat alam natin to. Yun ang aming pinagsisikapan. Ipaalam sa mga tao ang katotohanan. Thank you for that lengthy interview that you sent me of that foreign correspondent making a story on this. Yun, makakatulong yun. Where I was able to elucidate, almost 1 hour yung aming interview. Sa isang henerasyon pa ho, bago natin malaman na bumaba ang ating fertility rate dahil dun sa kanilang mga pinaggagawang iniksyon. Hindi ba ho? Hindi natin malalaman agad. Tama. Ang bunga ng lahat na ito ay susunod na henerasyon. Dahil kung nabaog na nga yung 20%, di 20% ang ibababa. At saka yung tinatawag po, ma'am, na contraceptive mentality. Kaya isinama ang sex education sa RH law kasi ang target nila yung mga kabataan. Yung mga kabataan kasi ang assurance na yung social re-engineering na inumpisahan ngayon ay magpapatuloy kahit yung mga nag-umpisa niyan ay namatay na. Okay, so yung mga kabataan po ang target nila para ma-ensure yung social re-engineering na inumpisahan po nila yan. Parang maging normal na yun. Para maging normal na sa kanila pagdating ng Pero talking about fertility rate, I think matagal ng programa kasi yung population control. So I think nasa 3.7 na yata ang ating fertility rate ngayon.
yung TFR. TFR is depende, mga 3 point something. 3.3. 3.3. Naglalaro siya sa 3.3 sa That's 3.1. below replacement kasi ang replacement is 3.5. Tama? 2.1 para dun sa Tama, mga oo. developed countries, pero Pero- sa ating developing countries, 3.5. Since the 60s, alam ko talagang bumaba na eh. Di ba? Okay. Yeah, even our population growth rate has been going down kahit wala pang RH law. Yeah. All right, so we'll have one more question. I just want to ask the congressman, good congressman, is there a relation between the RH law and the increase, the lowering of age bracket of children involved in sex? Between the RH law and The lowering of the age bracket of those involved in sex. Kasi bumaba yung dati 15. Ngayon bumaba hanggang 13 na are engaged in sex already. maraming elementong involved dyan. Of course, number one is the internet, the exposure of children, young girls and young boys to international environment na hindi naman natin pag-uugali. Yung licentiousness and the sexuality practices ng mga foreigners na alam na ng mga Pilipina ngayon yan, maraming elemento eh. Hindi lamang naman yung RH law. Pero ang sinasabi namin, yung RH law will even worsen the situation. Hindi makakatulong yan. Makapagpapaselan yan. Dahil matuturuan ng mga bata ng para-paraan na pwede mong gawin basta gumamit ka ng kondom. Yun ang may tuturo dyan na mali. Gawin mo na kung ano gusto mong gawin, basta sumunod ka, magpalagay ka ng 5-year sterilization injection. At worst, the worst impact of this, yung ating family magsasuffer. Dahil masisira na yung influensya ng parents sa mga anak, grandparents sa pamilya, at magkakawatak-watak din tayo katulad nila. So we should continue to refuse it, fight it, and preserve our own values. Alright, so maraming salamat po sa lahat ng inyong mga katanungan at natutunan po natin mula sa ating talakayan ngayon na ito palang RH law talagang may panganib sa kalusugan ng mga kababaihan, ng mga kabataan at naway makahanap tayo ng mga mas positibong solusyon sa problema ng ating bansa sa halip ng mga ganitong negatibong solusyon na pinopropose nila. At patuloy sana nating bantayan itong RH law, lalo na't ngayon nasisimula na ang implementasyon nito. So kung yung mga kontraseptibong ito talagang manaliksik tayo at yung mga doktor naway ipaglaban nila yung katotohanan. Okay? At naway protektahan natin palagi ang mga kabataan, ang pag-asa ng ating bayan. So magandang araw po sa ating lahat. Tsaka sana sa susunod, siguruhin niyo si Secretary Garin o si Secretary Ona mismo ang aming Hindi na nakarating. kaharap para talagang maging mabunga ating diskusyon. Wala sila rito ngayon eh. Baka sabihin nila, uy, wala naman kami ron eh. Meron na naman silang dahilan. Ngayon, kung gusto naman nilang wala sila, gawin na lang natin ng direct interview sa amin na wala nang pakundanga pa. Babanatan namin sila.